Yes! Hi! Ito muna tayo. Good evening! Finally, tonight is the night. Yes, hi, so magandang gabi sa'yo. Ito na nga. Kaming lahat ay excited para sa Harry and Patty. Kayo bilang pati ng pelikulang ito, ano ba ang dapat natin abangan mamaya habang pinapanood natin? Ay naku, ako nanonood po kayo mamaya promise. Tanawa lang kayo ng tanawa at kiligin lang po kayo ng comment. Ako din eh. Kung magdidikit sila yung abangan nyo. Diba? Pagdidikit pa lang, aabangan na agad-agad. Ito ang gusto kong malaman, ito ang kauna-unahan mong movie project after winning Fanny Kapare ko, diba? Talaga, ano masasabi mo na ikaw ay parte ng launching movie ng Akay, Aaron and Kakay? Super thankful po ako sa Sinico Productions dahil naisip ko nila akong isama sa ganitong klase ng project. Ito po yung unang pelikula na mapapanood ko na lahat na kasama po ako. So very overwhelming po para sa akin yung feeling. Tsaka thankful po ako. Thank you, Tony. Ikaw naman, Joe, sunod-sunod ang mga projects from TV, now to movie. Ito ba ay simula na nang ikaw ay lagi magiging part ng pelikula, may mga kaibigan, barkada, ganyan? Oo, sana. Ba't naman hindi? Pero yun na, iniisip ko lang sa every project na gagawin ko. Gagawin ko lang yung best. Para mas magtuloy ko. So, Marcus and Don Cariaga, kapamilya, picture taking po muna tayo kasama sila habang nahulog muna tayo sa stage. Buti na kung na-itayo ko natin ang kapamilya, di ba, no? Ng may voice. Dito tayo lahat, yes, ayan. Magandang evening, Mark Newman and Heaven, hello. Yes, hi, magandang gabi. Magandang gabi, yes, Heaven. Guyon, sabi ko nga ikaw ay paborito ng sili ko kasi ilan sa mga pelikula na nagawa kasama ka. Ano naman ang aabangan sa pelikulang ito? Anong aabangan sa iyo sa pelikulang Harry and Patty? Dito makikita po nila yung acting ko po siguro pagdating sa drama-ish and then comedy bigla. So, gusto ko ma-surprise po kayo lahat kaya sana panoorin niyo po yung Harry and Patty. Wow, dramahan ang pampato ni Heaven dito sa Harry and Patty. Mark, ikaw naman sunod-sunod din ang pelikula mo na talagang fresh na fresh. Showing pa rin nga ngayon ang yung movie niyo ni Julie and Joshua, diba? Tapos ngayon, Harry and Patty. Ano masasabi mo naman? Tuloy-tuloy ang project. Of course, super masaya kasi syempre tuloy-tuloy yung trabaho, tapos tuloy-tuloy din yung experience sa mga work mo. Bongga, fairness naman. Kamusta katrabaho si Kakay at si Aaron? Ay naku, nakakatuwa po talaga kasi si Miss Kakay minsan biglang kakanta na siya kahit super gabi na. So nakakaalam po yun, nakakawalang stress, nakakawala ng antok. Tapos talagang super funny niya, off-cam, and nasa set, yun po. Bongga yan, very like it. Diba? Kanta-kanta naman. Sa ikaw naman, Mark, kamusta katrabaho si Aaron at si Kakay? Ito super chill at like she said, pagdating sa tent, sa kastabe, or super tawanan lang kasi puno-puno ng mga jokes yung araw namin. Punong-puno ng jokes. Thank you, Mark. Heaven, maraming salamat. Picture kayo with our press people na nandito ngayon. Picture, smile. Sa mga vloggers natin, sa mga vloggers na kasama nandito sila ngayong gabi. Hello, Tito Pilar. Magandang evening sa'yo. Sino lang po? Picture taking. Ayan. Aljon dito. Aljon. Thank you so much. Maraming salamat, Heaven. Ito na nga sila at ang handa ng magbigay ng saya simula bukas, August 1, 2018, Harry and Patty for showing na po yan, kapamilya in all theaters nationwide. Ito na silang dalawa, kasama si Direk Julius Roslyn Alfonso. I can't wait to ask Kakay kung ano nararamdaman niya ngayon. Ma'am G, ang dami mo friends mula sa Rock Ages na nandito. Sexy mo naman to. Congratulations! Hi Direk, magandang gabi po. Aaron, magandang gabi. Ngayon gusto namin malaman, ngayong gabi, nandito ang iyong mga mahal sa buhay. Nandito ang mga taong talaga namang full support at nagbibigay sa inyo ng pagmamahal. Kakay, anong masasabi mo na starting tomorrow, August 1, palabas na ang Harry and Patty! Unang-una po, magandang gabi sa inyong lahat. And thank you for being here sa lahat ng mga friends and families na nandito, mga friends natin.
staff, at sa lahat ng bumubuo ng Harry and Patty, ang Harry and Patty team. Maraming salamat po to all the press people na pumunta dito. Thank you. And of course, our producers, Sinego Productions, maraming salamat po. Tatanungin po natin pa ng malaking utang na loob sa inyo. And of course, ABS-CBN Films and Screen, thank you so much for all your support. Ayan. Nakakakaba. Sana po magustuhan nyo at lumabas kayong nakangiti pagkatapos ng palabas. Salamat kay Direk. Ikaw naman talaga na naman ang gusto kong sabihin. Good evening and thank you for gracing our team tonight. Buwa ko po ang showing ng Harry and Patty. Isang masaya pelikula na nagawa namin ng sobrang saya. And congrats Kakay, Aaron, Harry and Patty for job well done. Yehey! Thank you, Direk Aaron Villana! Magandang gabi po sa inyo lahat, sa lahat naman nandito para supportahan po ang pelikula namin ni Miss Kakay Bautista and of course Direk Julius, maraming salamat po. And showing na po bukas August 1 ng Harry and Patty, sana po ay makanood nyo at kasama nyo sa listahan nyo. And of course maraming salamat, kagaya na sinabi ni Kakay, to the producers of this project sa Sinego Productions, isang malaking utang na loob po namin sa inyo ito. Maraming salamat po sa isang proyekto, napakagandang proyektong binigay nyo para sa amin. Maraming salamat po. And mag-enjoy lang po tayo ngayong gabi at tatawa, iiyak, pero we can assure you na lalabas kayo sa sinehan na nakangiti. Maraming salamat po. Maraming salamat Aaron Villana, Kakay Bautista, and of course Direk Julius Roslyn Alfonso. Picture taking muna kayo dyan sa gitna bago tayo pumasok inside the cinema. Heto na sila Harry and Patty, mga kapamilya. Pumasok ka kasi kailangan mag-live. Wait lang. Meron, kayong dalawa nung kayo. Kayo muna dalawa. Yan. Okay, wait lang. Bye! Dita! Bye! Last na po. Okay. Hello. Sige na, matas.